Hi everybody, mag-type lang ako sandali. I just wanna say thank you so much to all the people of El Salvador, to Brenda Mitch for joining me sa kanyang event. Thank you so much. And of course, sa aming co-host na si Gwen, kay Indicator for Assisting us. Maraming salamat. That was really a very happy and unforgettable experience kasi ang saya-saya po ng crowd, ang saya-saya ng mga tao ng El Salvador. Maraming salamat. Until next time, si kina Mayor Edgar and kay Cap, maraming salamat po. If I'm not mistaken, sa Bulawan ba? Tama? Diyan sa Eco Park ng El Salvador, sana po mapuntahan niyo sila, madalaw niyo sila, mapuntahan niyo sila. Maraming salamat din sa mga taong nagpunta at nanood, sa mga nagstay kahit umuulan na siya. Maraming salamat. So, I am here na sa Transient. Malapit dito sa Laguindingan Airport. It was like parang 5 minutes or 3 minutes away from the airport. So, pwede ko naman siya nakarigal. Medyo malaylay pa na onte. Pero, still, at least malapit na ako. Makakatulog ko kahit sa loob. Anong oras na ba? So, mag-alas daw sila. So, at least 4 hours makatulog pa ako. Bago ako umuwi ng Manila. Pag uwi ko ng Manila, magkita-kita tayo dyan. Icon family. Then, may newly client now. At sa mga on the way pala ng mga kliyente ko dyan sa Manila, maraming salamat. So, abangan nyo kung sino-sino yung mga kasama ko, and I'm really hoping and praying na sana kahit nasa Manila ako, panoorin nyo pa rin yung mga videos and vlogs ko sa Facebook and YouTube channel ko. Okay, please. Maraming salamat po. Again, to everyone who's watching right now, Merry Christmas and magkingat po tayong lahat, no? Especially na ngayon, may mga pinagdaraan ng mga aftershocks ang ating bansa. Hindi lang dito sa Mindanao, maging sa Manila meron dito. So, manatili tayong safe palagi sa lahat. No? And, ano pa ba? Abangan nyo po yung mga iba pang susunod kong mga performances sa iba't ibang mga companies, no, for this Christmas. So, sa mga inihanda ko, mga preparation ko na gagawin. So, sana po makuha nyo pa ako, no? Sana kunin nyo rin ako kung may mga kaibigan kayo, may kakilala kayo, may kapamilya kayo na naghahanap. Pwede akong lumipad kahit sa mampanig ng Pilipinas. Okay, anytime. Parang maligtad yung jacket ko. Ang balik ko sa hinaguan siguro next year na po. So, dito ako, magpapasko ako sa Manila. So, for the meantime, tutulog muna ako at least 3-4 hours. Then after that, kita-kita tayo Manila. Again, maraming salamat. Kay Brenda, thank you, Gwen, Inday, kay Sir Troy, to everyone sa El Salvador. Maraming salamat. Ikit sa lahat ng ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. God bless everyone.